Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. This is Jason Solis once again. Ayan, so for today's video guys, nandito kami sa Sea Grace. Ayan, so keep on watching guys. Ayan, so happy birthday Roxanne Portera! Hoy, wait lang. Kuya, ano pangalan mo ulit? Mag-hi ka naman sa vlog ko ulit. Hi, yes. Hello po. Jason Solis vlog po. Ayan, abangan niyo po siya. Premiere niya to sa Friday. Ayan. Galing pa kayo ng Maria? Hindi lang sa Rizal mo. Yun po yung ano niya kasama. Ay, anong pangalan niya na ako? Hindi ako mag-hi ka. J.E. Ay, nag-play. Thank you po. Iabangan mo na lang. So ayun guys, nandito kami sa Sea Grace kasi birthday po ni Ate Roxanne. Ayan, happy birthday to Miss Roxanne Portera. Hello. Ayan, so happy birthday po. Nandito kami sa Sea Grace ngayon. Dito sa may Diguisit. Ayan, so napakaganda po dito and nakaka-relax kasi nandito kami sa tabing dagat. So ayun, kinuha namin yung cottage dito sa may tabing dagat. So ayun guys. Ayan, kung gusto niyo pumunta dito guys, ayan, pupunta na kayo dito sa Sea Grace. Ayan. So ayun guys, ngayon pupuntahan naman natin yung swimming pool nila dito sa Sea Grace. Ayan, so titignan natin. So ayun guys, ito po yung mga swimming pool nila. So ito yung swimming pool na makikita nito guys. Ayan, so ilan lang mga napupunta dito kasi pandemic na lang. So ayun. So maganda naman po yung swimming pool. So ayun guys, at ako sa may pool nila. Ayan yung pool kung nakikita nyo guys. Super ganda po yung pool nila dito. Ayan. Hi, paalis na po yung sila. Ito yung pinakamalalim na pool for adults. Ito naman yung mababaw.
A few moments later. Happy birthday. Two hours later. Hi guys, pauwi na kami. Ayan, see you on my next video. And don't forget to please subscribe. Say bye-bye guys. Pauwi na kami. Bye!